Papalis mo ng gano'n. Hindi ko masugatan. Santo. Santo, wire. Talaga dito, tiyagaan dito. First year high school, naging interesado kasi naririnig ko doon sa mga matatanda na dati daw may nakukuha ang antique dito. Hanggang sa second year high school ako, yung Protego na coins na bilisan. So, tuwan-tuwa ako noon kasi 1,000 pesos. Ako si Bob Dylan Parillo, 26 years old, nakatira sa Pangil, Laguna. Yung mga koleksyon ko. Unang-una ko nakuha na coins talaga, nabenta ko yun. Ganito siya, King Ferdin 1820. Ito yung pinaka-memorable na nakuha ko. Sa 1739. Ito pinakamatandang hawak kong coin na maganda ang kondisyon. More than 500 pieces na. Sa iba na, pabenta na nga. Pero ito lalampas pa ng 100 to, dami pa. Siguro yung kinikita kong pera, tansya ko mga 100K pataas. Kuya, tara, pwede mo ko langis. Para hindi tayo masyadong pasukin ng lamig. Mas maganda rin na may langis ka. Once a week lang ako nakakapanguha. Hindi kagaya dati na araw-araw. Kasi naabot ako na hanggang alas 4, alas 3. Itong area to. Pero subukan natin ngayon dito kung may makukuha tayo. Ito yung dahon na ginagamit namin. Para hindi mag-moist yung antipara sa ilalim. Kukuskusin natin siya nito. Ako ay isa ring magsasaka. Baga to ginagawa kong sa libangan nga lang din, tsaka income na rin. Mga 1980s, talagang ang dami na akong dito. Mga old coins. Palibasa nga, mahilig ako sa luma, di naging interesado ako sa pangunguha. Tinry ko siya. Kahit para maalis yung mga kunting burak sa ilalim. Pangil, though small, is one of the oldest towns in the province of Laguna. Pangil was founded around 1579 by two Franciscan missionaries. And Pangil River is the
main reason why they settle here. So with that period up to now, you can see the stretch of time that a lot of activities are happening using Pangil River. Pinapalis mo ng gano'n. Hindi ka masugatan. Santo, wire. Isa sabi sa akin, para kami hindi pinapakaan. Eh nanay, hilig ko na to. Yun ang ano ko. Pag bayaan nyo na ako. Tsaka hindi ko naman araw-araw ginagawa. Malaking bagay. Meron akong mga gastusin na pwedeng hindi ko na hinihingi sa magulang ko. Namatay man yung tatay ko. Pero kumbaga di naibenta ko yung halos karamihan din dun sa mga nakuha ko. So umabot siya ng ano matanda ko 15,000 yung napagbentahan ko. Nagastos ko siya sa ospital pambili ng gamot. Sabi nga ng nanay ko, huwag mo na ibenta anak, hindi na kailangan . May bakal sa ilalim. Hindi mo maganda-ganda spot. May posibilidad na makakuha mo. Yung minsan nagpapalis ako sa ilalim, minsan may bakal na tutusok sa akin, nahihiwa nga ako ng bubog. Sa paa, ganyan, di maiwasang mapakaskas minsan sa bato. Hindi kasama yun. Kumbaga ginusto ko ito . Talagang sarado mo yung labi mo. Minsan napansin nyo, bumubula-bula, bubuga ako ng hangin sila. Alfonso X pero may Roman number 1877. Depende rin sa bibili, talaga gusto niya. Pero medyo common tong coins na to, pero antique to. $0.25 Philippine peso. Yung mga coins and other small artifacts na nadi-discover, na naka-deposit o buried sa river is effect nung nadyan yung mga inhabitants. Up to now naman, nadyan pa rin ang concentration ng tao. Yan pa rin ang tinatawag na hub o center ng Pangil. Pasok. Kagaling namin doon sa ilog, nagbanlaw kagad ako. Dating nandito sa bahay para maiwasan yung pagkakaroon ng sakit. Hindi muna natin siya ibebenta. Ipunin muna natin. Kasi medyo mababa yung presyo. Mas maganda na itabi muna natin siya. So, sama natin siya dito sa mga pareho niya, yung mga luma rin talaga. Nadagdag sa koleksyon natin. May tubig. Ano yan? Universal solvent yan. Given time, kahit ano, sinisira niya, tinutunaw niya. And kasama rin yung mga coins dito. With the exception of mga gold coins, no, na hindi talaga nagre-react sa water. Ngayon, although may epekto siya sa mga coins na nakukuha sa ilog,
minsan, sa sobrang rare pa rin ng mga coins, meron pa rin, may malaki pa rin halaga. Pagdating sa value, una yung rarity, pangalawa yung condition, sa pangatlo yung collectibility, yung kung marami bang gustong mag-collect na. Ang value is, lalo sa coins ngayon, mabilis lumalaw yung value niya na depende dun sa supply, depende dun sa demand, talaga, tumataas talaga siya. It's fortunate for them, Pangil River is clear, clean, and not too deep enough to pursue that operation. Ang pinapangalagaan lang namin, una, it should not be too deep enough to destroy the river controls na constructed along the river. Saka, yung kanilang mga diggings should not obstruct the flow of the water going to Laguna Lake. Itong ginagawa ko, walang kasiguraduhan to eh. Gaya nga sabi ko, libangan ko lang. Pero kung ikaw isang taong may pamilya, iaasa mo yung buhay mo dito, hindi pwede. Mas maganda na may trabaho ka. Libangan, source of income, may lalarawan ko siya masaya din dahil na-experience ko yung, kasi kumbaga history. Napag-aralan din naman natin sa school yan. Parang konting throwback ba ngayon dun sa mga nakalipas.